my channel. My name is Aileen. Para sa katanungan ngayong araw na to, mayroon kayang kinalaman ang paglo-low carb ko sa pananakit ng legs ko? Iniisip ko kasi na kaya masakit ang calf ko hanggang sa likod ng hita ko, baka dahil nagagamit na yung fat muscle ko. Ang weird ko, no? Question number 1, meron daw bang kinalaman ang paglo-low carb sa pananakit ng legs niya? Answer, yes, meron po. Question number 2, kaya daw ba masakit yung binti niya ay dahil nagagamit yung fat muscle niya? Wala pong fat muscle, it's either fats or muscle. So, the answer is no. Question number 3, kung weird daw ba siya? Hindi naman. That's it, guys! Thank you so much for watching and have a good day! Bye! Charot lang. Kung hindi kayo masyadong kontento doon sa sagot ko kanina, then i-explain ko sa inyo ng mas mahaba. Doon sa last question niya, kung weird daw ba siya, hindi naman. Hindi ka naman weird kasi normal naman talaga yon kapag naglo-low carb ka or nagkikito. Actually, kapag sumasakit yung binti mo or yung muscles mo kahit saan, pero pinaka-common kasi yung sa binti. Kahit ako, especially for me, yun palagi yung sumasakit sa akin kapag nagkakaroon ako ng electrolyte imbalance. Yun yung number 1 na side effect ni low carb diet or ni ketogenic diet. Kasi when we do keto, when we do low carb, diba, ang goal natin is to lose glucose and glycogen sa katawan natin para yung katawan natin i-burn yung fats or stored fats na meron tayo. Si glucose and si glycogen, nagho-hold yan ng water sa katawan. Yun yung tinatawag natin na water weight. Minsan, bumibigat tayo ng sobra, hindi dahil sa fats. Bumibigat tayo dahil sa water weight. Kasi si glycogen, mahilig mag-trap ng water sa loob ng katawan natin. Pero dahil ubos na si glucose, ubos na si glycogen, ibig sabihin, wala nang nagtatrap ng water sa loob ng katawan natin. Kaya nga kapag nag-low carb diet ka or nag-keto diet ka, ang bilis ng pagbawas ng weight mo. Pero yung mabilis na nabawas na yun, yung malaking timbang na nawala sa'yo, water weight pa lang yun. Hindi pa muna fat weight yun. At kaya nawala si water weight mo kasi ubos na si glucose and si glycogen. Ang problema, itong si water, kapag lumabas yan sa katawan natin, hinahatak niya rin yung sodium na meron tayo. Dahil hinatak ni water palabas ng katawan yung sodium, ibig sabihin, di ba, mababa na yung sodium level natin. Kaya ibig sabihin, kailangan mo na rin mag-increase ng sodium intake. Pero majority ng naglo-low carb, majority ng nagkikito, hindi nila inaral muna si keto and low carb bago sila nag-start. Ang alam lang nila, itigil tong mga pagkain na to, so tinigil nila yung pagkain na yun. Pero hindi nila in-increase yung sodium. Tapos yung katawan mo, nagtatapon ng water, nagtatapon ng sodium, pero hindi mo nire-replace. So, anong mangyayari ngayon? Kapag si sodium mababa, yung katawan mo magtatapon din ng potassium. Kasi hindi pwedeng marami si potassium tapos kakaunti si sodium. Kailangan palagi silang level. Kasi si sodium and potassium nagwo-work sila together. Para yung muscles mo mag-contract or para magalaw mo yung muscles mo, itong ginagawa ko ngayon na pagkilos or kahit na anong pagkilos sa katawan natin, kailangan natin si sodium, kailangan natin si potassium. Sa loob ng cells natin or sa cells natin, andyan si sodium, andyan si potassium. Labas-pasok yung dalawang yan sa cells natin. Kahit pa kailangan na magka-level sila, hindi sila nagmimit. Kasi si potassium, kapag lumabas siya sa cells, si sodium papasok sa loob. Kapag pumasok naman sa loob si potassium, si sodium lalabas naman siya. So, inversely proportional sila. Yung ginagawa na yon ni sodium and potassium na labas-pasok sa loob ng cells, yun yung may dahilan kung bakit nagkakaroon ng muscle contraction. Yun yung dahilan kung bakit nagagamit natin yung muscles natin. Without that, yung labas-pasok ng sodium and potassium, yung paghahabulan nilang dalawa, hindi natin magagamit, hindi magko-contract yung muscle natin. Kahit yung ganitong kilos, hindi ko magagawa or magagawa ko siya pero masakit. Kagaya nung nangyayari kay ate na sumasakit yung binti niya. To make it easier, imagine ninyo yung lumang, yung sewing machine. Paano ba tawag doon? Yung ganito. Di ba para
ipaandar mo yan, kailangan yung paa mo sa ilalim, nagaganon-ganon sila. Para akyat baba siya, tapos yung bilog, iikot ang iikot. So, dapat yung paa mo, yung isa nasa harap, yung isa nasa likod, para mas madaling iakyat baba yung parang pedal niya. Hindi ko na maalala kung ano yung tawag doon. Pwede rin nasa gitna yung parehong paa mo, pero same concept pa rin. Kailangan akyat baba yung pedal nun. Kung ang gagawin mo, ayaw mo ng akyat baba, gusto mo nasa taas lang yung isang side. So, nakaapak lang dito sa side na to, dun sa dulo. Parang ito yung pedal niya, so dapat gaganyan-ganyan siya. Pero ang tamad mo, gusto mo naka-steady lang na ganyan. Magagamit mo ba yung machine mo para magtahe? Of course not. Kasi naka-steady lang siya eh. Para rin mapaandar yung pedal ng sewing machine, kailangan magkasing bigat yung force na ibibigay mo. Kasi kung mas mabigat yung paa mo dun sa kabila, mas mabigat yung paa mo dito, sa side na to, hindi ngayon maiaangat nung kabilang side yung pedal. Yung malaking machine, imagine natin na siya si muscle. Sewing machine pa rin siya kahit walang gumagamit sa kanya. Muscle pa rin siya kahit walang gumagamit sa kanya. Si sewing machine, hindi siya gagalaw hanggat walang magpe-pedal sa kanya. Si muscle, hindi siya gagalaw, hindi siya magko-contract hanggat walang sodium and potassium na nagpe-pedal sa kanya. Now, kapag si sodium and potassium, hindi sila magka-level, ibig sabihin, mas mabigat si potassium kesa kay sodium. Kapag bumagsak ng ganyan si potassium, kailangan siyang hilahin pababa ni sodium. Pero hindi siya kayang hilahin pababa ni sodium kasi masyadong mabigat si potassium, masyado siyang marami. So, ibig sabihin, hindi makakapag-contract yung muscle natin. Hindi gagana yung sewing machine. So, ang gagawin ng katawan natin para maiwasan yon, itatapon niya yung natitirang potassium. Ngayon na magka-level na si sodium and potassium, ibig sabihin makakapag-contract na ulit si muscle. Pero dahil sobrang konti na lang nung level ng sodium and potassium natin, nagka-cramps ka ngayon. Yan yung sumasakit yung binti mo. Yun yung namimintig yung binti mo. At hindi ka weird kapag naramdaman mo yon kasi normal na side effect lang yon or normal na reaction lang yon ng katawan mo kapag kakaunti yung sodium and potassium. Kaya kapag nag-keto diet kayo, kapag nag-low carb diet kayo, wag na wag yung kakalimutan na mag-add ng sodium sa pagkain ninyo. Also, kakain rin kayo ng maraming green leafy vegetable para masustain nyo naman si potassium. Especially kung nagka-cramps na kayo kasi ibig sabihin nun, mababa na yung level ng sodium ng katawan ninyo. At dahil mababa na siya, to follow na si potassium. Kaya paltan nyo na agad yung itatapon na potassium ng katawan ninyo by eating green leafy vegetables. And i-increase nyo na yung intake nyo ng sodium. Sodium, the best source is Himalayan salt at saka sea salt. For emergency purposes, dahil masakit na yung binti mo, pwede kang uminom ng G-Active. Kung hindi ka naman naglo-low carb or keto, nag-i-intermittent fasting ka lang, tas napansin mo sumasakit or namimintig yung binti mo, after ng fasting mo, pwede kang uminom ng regular lang na Gatorade. Pero for emergency purposes lang to, guys, kasi masyado na siyang masakit, so kailangan nyo na siyang hilahin paangat, agad. Hindi siya yung the best source. Ang pinakamagandang source pa rin is yung pag-increase ng intake ng salt, which is Himalayan salt and sea salt, at saka yung pag-increase ng intake ng potassium, which is by eating green leafy vegetables. And lastly, wala po tayong tinatawag na fat muscle. It's either fats or muscle. Kaya kapag nag-intermittent fasting ka or nag-keto ka or nag-low carb ka, tinutunaw ng katawan mo yung fats pero hindi mauubos yung muscle mo. Kasi fats lang yung tutunawin niya. Yung muscle, nandyan pa rin yan. Kung gusto niyo siyang palakihin, then mag-exercise kayo para magamit siya. Kung ayaw niyo siyang lumaki, then wag niyo siyang gamitin para mag-atrophy siya. Pero hindi siya liliit kung magda-diet ka. Thank you so much for watching and have a good day!